Paano maging isang better vlogger or good influencer sa YouTube? Sa video kong ito ay magbibigay ako sa inyo ng tips, but before I start, make sure na naklik nyo na yung like, subscribe button and notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Hey guys, it's me, your Bisaya friend, Jeanine Tabuada, and welcome to my channel. Isa akong simpleng content creator na gumagawa din ng mga tips and tutorials. Kaya kung interesado ka sa mga ganyang content, feel free to visit my channel at baka nasa channel ko ang hinahanap mo. So ang unang bagay na kailangan natin para masabi mong isa kang good influencer sa YouTube is to show your real personality. Kapag nag-vlog ka at gusto mo ng real subscribers, real viewers at real engagement, nagsisimula iyan sa pagpapakita ng iyong real personality. Normal lang guys na mahihiya kang humarap sa camera kapag first time mong mag-vlog. Pero tandaan mo to, kapag nakapag-upload ka na ng iba't ibang videos, dyan magsisimulang tataas yung energy mo at unti-unting mawawala yung hiya mo. Basta't magpakatotoo ka lang at ipakita mo yung totoong ikaw at mamahalin ka ng mga tao kung totoong ikaw yung nakikita nila sa video mo. Ang pangalawang bagay na kailangan natin para masabi mong isa kang good influencer sa YouTube is to look your improvement. Ini-imply ko na ikaw mismo yung mag-evaluate sa sarili mo kung ano ka bang klaseng vlogger. Ano yung mali at pagkukulang sa last mong video. Dapat marunong kang tumanggap ng pagkakamali nang sa ganon maiayos mo at mag-improve ka sa next mong gagawin. Kasi bilang vlogger, every action na ginawa natin sa YouTube ay napakahalaga. Kasi nasa public platform tayo at maraming mata ang nakakita. Ang pangatlong bagay na kailangan natin is to maximize your YouTube features. So ano nga ba ito? Once nag-create ka ng YouTube channel, hindi ibig sabihin na ang problemahin mo lang is yung pag-upload mo ng video. Kailangan, habang nag-upload ka ng video is alam mo ang proper information na ilagay mo. At dapat pag-iisipan mo kung tama bang mga defaults ang nilagay mo sa video mo. Kailangan alam mo kung paano i-maximize ang pag-a-upload mo. At sa bagay na ito, dapat alam mo rin yung mga bagay na kailangan mong i-adjust. Katulad na lang kung paano mo maaakit ang mga tao para panoorin yung video mo. Dapat title pa lang ng video mo or thumbnail pa lang ay naaakit mo na silang panoorin ito. And guys, advice ko sa inyo, kung wala pa kayong masyadong alam about YouTube, much better na pag-aralan nyo ito. The more you understand YouTube, mas may chance kayong mag-grow compare sa mga taong walang kaalam-alam sa YouTube. So yan yung mga tips na maibibigay ko sa inyo guys kung paano maging isang better vlogger or good influencer sa YouTube. Kung ikaw ay baguhan pa lang sa YouTube, maswerte ka. Bakit? Kasi marami ng vlogger or content creator na gumagawa ng mga tips and tutorials which is na makakatulong sa iyo. Ganon pa din sa mga nag-uumpisa na gustong mag-improve at gusto nilang maging isang better vlogger. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong pagpapanood. Naway samahan nyo pa din ako hanggang sa mga susunod kong videos. Bye-bye!